Samantala, paggamit po ng basketball court naman at iba pang pagtitipon tuwing gabi sa Barangay Herrero Perez, Dagupan City, pinagbawal muna ayon sa direktiba ng DILG. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ipinatupad ng Sangguniang Barangay ng Herrero Perez ang pansamantalang pagsuspinde sa barangay fiestas kay basketball tournament at paggamit ng basketball court tuwing gabi para makatipid ng kuryente. Ito ay alinsunod sa direktiba ng Department of Interior and Local Government Memorandum at Executive Order ng Dagupan City na nag-uutos ng energy conservation measures sa gitna ng kasalukuyang krisis sa supply ng enerhiya. Ayon sa ipinasang resolusyon, ang malalaking pagtitipon sa gabi ay pansamantalang ipinagbabawal kabilang ang paggamit ng basketball court mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Nakasaad din na ang suspensyon ay mananatili hanggang sa ideklara ng national government ang pagtatapos ng state of national emergency sa bansa. Kaugnay nito, nanawagan ng barangay sa mga residente ng pakikisa sa ipatutupad na polisiya para mapanatili ang sapat na supply ng enerhiya sa barangay. Kasama mo na rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM News. IFM News. IFM News.